amihan pinalalakas ng bagyong Odette. Alamin sa report ni Russell Simorio. Lumakas pa ang amihan sa malaking bahagi ng Luzon. Ayon sa Pag-asa, pinalakas daw ito ng bagyong Odette na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ngayong umaga, naitala sa La Trinidad, Benguet ang 10.5 degrees Celsius na temperatura, ang pinakamababang naitalang temperatura sa bansa simula noong Oktubre na umpisa ng amihan season. Ang weather system natin dyan dito sa Northern Luzon, yung tinatawag natin na Northeast Monsoon. So, posible itong palakasan dito pag nagkaroon na pagpalapit dito sa land itong si Typhoon Odette. Samantala, tinutumbok ng bagyong Odette ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Posible raw na maglandfall ang bagyo ng 3 hanggang 4 na beses. Kumikilos siya na may bilis na 25 km per hour. So, asahan natin ito sa susunod na araw, posibleng mag-cross o maglaland dito sa may area ng Siargao o dito sa may Visayas area. Wala mang direktang epekto ang bagyo sa hilagat gitnang Luzon. Pinaghahandaan na ng ilang residente ang ulan na dulot ng bagyo. Kung umuulan, tapos hindi ka pa nakapaglaba, tambak pa, wala, hindi matutuyo na. Kailangan, bago dating yan, nakahanda ka na, nakapaglaba ka na. Samantala, nakataas ang gale warning sa mga baybayin ng Ilocos Sur, Ilocos Norte, Batanes, Cagayan at iba pang bahagi ng Luzon. Kasama si Henry Duminsil, Russell Simorio. Balitang Amyanan.